naman ang title, tayo ay magpaparehistro ng ating motor dahil nag-open na ang mga ibang branch na Land Transportation Office. So nag-decide ako na gawin na ngayong Friday, baka sakaling konti lang ang pupunta. Yan nga palang nasa kaliwa natin, yan ang checkpoint pag papasok ka ng Baguio City. So nag-decide ako na magparehistro sa La Trinidad Benguet sa Wangal LTO branch. So ang mga priority ngayong buwan na to ay ang mga nag-e-ending ng 3 at saka 4 ng plate number, which is yung March at April. So kailangan may rehistro ngayong buwan na to without any penalties. Especially yung March. I think yung March ngayong Friday ang end nila, kasi pag nagpa-register sila sa Monday, meron na silang penalty ata. Tapos ang month ng April, yung mga nag-e-end ng 4 sa kanilang plate number or yung certificate of registration, kung kailang last na una pa lang naparegister, doon nila beneficia. Yun yung registration month nila. So ayan mga kabarks, medyo matraffic na kasi nagiging medyo normal na ang kabuhayan dito sa La Trinidad Benguet. So punta muna tayo ng bangko para sure na may pambayad tayo sa paparehistro natin. Okay, fast forward muna natin mga kabarks. So mga kabarks, ayan, nakapag-withdraw na tayo ng pera. Diretso na tayo sa may emission. So ang mga kakailanganin pala natin pag magpaparehistro tayo ng ating sasakyan is yung CR, nagtatawag nila yung Certificate of Registration, at yung OR, yung Official Receipt ng Registration kung kailan mo siya last na pinarehistro. Tapos ang una nyong gagawin bago kayo pumunta ng LTO ay magpa-emission muna kayo. Siguraduhin na papasa sa emission yung motor ninyo or masang sasakyan ninyo. Siguraduhin na nasa kondisyon. Tapos kuha rin kayo ng insurance bago kayo dumiretso sa LTO.
pipila na lang natin yung ating sasakyan. Yan nga, gaya ng sinabi ko, nahin natin tong pagpapa-test ng ating usok ng sasakyan. Tapos dito sa emission testing center na to, meron na rin silang insurance. So sinabay ko na dito. So ang cost pala ng smoke emission testing is 450 pesos at ang insurance ay 450 pesos, total of 900 pesos lahat. So hintayin na lang natin to hanggang matapos. So pangatlo pa ako, medyo matagal ang proseso nito. Kaya ayan, time-lapse na lang natin. Tapos pagkatapos nito, didiretso na tayo ng LTO para sa mga susunod na hakbang. At yun nga, natapos na yung smoke emission testing natin at nakuha ko na rin yung insurance. Andito na ako, dumiretso na ako dito sa may Land Transportation Office. At una nating pupuntahan is kuha tayo ng number doon sa may card. Makita nyo, ang daming mga dito frontliners natin tumutulong, nagmamando ng traffic kasi bawal nang ipasok yung mga motor at mga sasakyan dyan sa loob ng LTO. So may iwan lahat dito sa may labas at ipapasok lamang yung mga sasakyan pag i-inspectionin na. Tara, diretso na tayo dun sa may card. Kuha tayo ng number. Ayan, at ang nakuha nating number ay 97. So punta na tayo dun sa may kabilang block kasi dinivide nila tong lugar na to. Kuha tayo ng form para sa stencil. At ito na nga mga kabarks, pila tayo para dun sa form ng registration. At kailangan rin pala ng ballpen mga kabarks, kaya bumalik ako dito sa motor. Naiwan ko yung ballpen ko. Importante na may dala kayong sarili nyong ballpen dahil kayo rin mag-fill up ng registration form. At pagkatapos nun, diretso stent. At natapos ko na ang fill upan yung form mga kabarks, kaya ready for engine stencil at saka yung body stencil, body number stencil ng motor vehicle natin. But ito lang yung time na pwede mong dalhin yung sasakyan mo sa loob ng compound pag i-stencilin na nila yung motor mo. So hintayin na natin. At ito na nga, hinihintay ko na lang na ma-stencilan tong motor. Pagkatapos nun, pipila na tayo doon papunta sa loob ng opisina para sa verification at saka payment. At natapos ko na nga mga kabarks yung pagpapastencil. Pila na tayo ngayon. So medyo marami ng nakapila. 97 pala ako. Bali, ang ina-accept lang pala ng maximum occupancy is 150. After 150, hindi na sila tatanggap. Sa susunod na araw na kayo makakapagpa-rehistro.
Tapos na rin mga kabarks ang napakahabang pila. Una sa lahat na gagawin natin bago tayo pumasok sa mga gantong establishmento ng gobyerno is maghugas tayo ng kamay natin. So, ang paghuhugas ng kamay is at least 20 seconds or 20 segundo ang paghuhugas ng kamay. Siguraduhin kasi maigi ang inyong mga kamay. Yan nga. Wala pala silang dito, paper towels. Pinunas ko na lang sa aking pantalon sa kadamit. Meron pa lang punasan dyan, kaya lang ayaw mong gamitin kasi yan. Pinupupunasan na lahat ng tao. So tara na sa may evaluation. Diretso tayo ngayon sa window 4 at window 2. Yung sa window 4 is yung health declaration na pinirmahan ko kanina pala bago tayo nagpa-stencil. Tapos yung sa window 2 is yung pag-input ng natin, record natin, pag-input nila sa system. Yan. Hinihintay ko na lang natawagin tayo sa window 5 cashier. Tapos window 4 para i-release yung bagong OR natin at saka sticker ng plate number natin. So, laro-laro muna ako ng cellphone. Yan, medyo naboboring na nga ako dyan kasi ang haba talaga ng pila. Hindi naman natin masisi dahil nasa kailangan natin mag-ingat. Kabagal ang sistema ngayon. Dahil bilang tao lang pinapapasok nila dito, bilang na bilang. Kita nyo naman sa social distancing dito. Marius, window 5. So, ayun nga mga kabarks, nandito na tayo sa cashier. Pagkatapos na itong bayaran, doon na tayo sa window 4 para doon sa sticker ng ating plate number na hindi doble plaka. Thank you. Quarter to 3.
kabarks, natapos na ang ating pagpaparehistro. So kailangan nyo lang talaga na pasensya at mahabang pasensya pag mga buwan na to kayo magpaparehistro. Dahil sa pandemic, napakahirap magparehistro, sobrang tagal. Igugugol yung oras dito, bali lumabas ako ng bahay around 8:30 ng umaga at natapos ako 2:45, something like that. At eto, pauwi na ako. So mga kabarks, ulitin natin recap kung paano magparehistro ngayong buwan na to ng motor. Is unang-una, kailangan ninyo ng OR at saka ng CR. Yung OR is yung official receipt last ninyo pinagbayaran. Tapos yung CR naman is yung certificate of registration. Tapos una nyo gagawin, dumiretso kayo sa smoke emission testing center. Kumuha rin kayo ng insurance para sa sasakyan. Tapos dumiretso sa pinakamalapit na land transportation office. Kuha kayo ng number kung merong nagbibigay or applicable yon. Tapos ipa-stencil ninyo yung engine number at saka yung body number or yung chassis number ng sasakyan. Tapos ipila ninyo doon sa may encoding. Tapos wait na lang natin for the payment and releasing ng stickers. So ganun lang kadali mga kabarks. So ang total na ginastos natin is 450 for the smoke decimation. Ay sorry, for the smoke testing. Ang emission natin is 450 pesos. 450 pesos din para sa car insurance at 443.56 cents para sa registration. So ingat kayo palagi mga kabarks. Sana may natutunan kayo sa video ito. Please like, subscribe at pakihit yung notification bell para sa mga